Buo ng desisyon ni three-term Concepcion Mayor Andy Lacson na tumakbo bilang kongresista sa ikatlong distrito ng Tarlac. Mayroong 4 na munisipalidad ng 3rd District ng probinsya. Ito'y ang mga bayan ng Concepcion, Bamban, Capas at La Paz. Ayon kay Lacson, nais niyang mabigyan ng pantay na oportunidad ang 4 na local government unit upang sabay-sabay rin ang progreso ng mga ito pagdating sa pamumuhunan at pagbibigay ng trabaho. Kinakailangan na rin umanong aksyonan ang kakulangan sa supply ng bakuna. Kahit na gaano kaganda yung sistema ginagawa ho natin, kung limitado yung bakuna, yun ang problema. Bahagi rin ng priority programs ni Lacson ang pagpapasigla umano ng agrikultura sa distrito at pagbibigay ng scholarship sa bawat batang Tarlakenyo. Si Lacson ay unang naihalal bilang alkalde noong 2013 sa ilalim ng Nationalista Party. Subalit sa pagsabak ni Lacson sa congressional race, siya ay magiging bahagi ng Aksyon Demokratiko. Sa katunayan, siya ang vice chairperson ng partido na pinamumunuan ni Manila Mayor at presidential aspirant Isko Moreno. Ayon kay Moreno, positibo siyang darami pa ang kanyang mga kaalyadong politiko mula sa gitnang Luzon, lalo na't ilan sa mga elected national official ng Aksyon ay mula sa rehiyon. I'm very optimistic. Ayaw ko lang talagang pangunahan sila. We're expecting before, we're expecting after the fighting. Ang ikatlong distrito ng Tarlac ay mayroong higit 250,000 registered voters kung saan nasa 100,000 sa mga ito ay residente ng Concepcion. Rainiel Pawid, CLTV News.